Magandang araw po. Ako po si Dr. Eric Mendoza para sa isa na namang episode ng ating Endocrine Sessions. Para sa araw na ito, ating tatalakayin ang radioactive iodine therapy at ang thyroid cancer. Ito ang mga karaniwang tanong ng aking mga pasyente. Bakit kailangan ng radioactive iodine therapy? Ikalawa, lahat ba ng thyroid cancer ay kailangan nito? Ikatlo, pareho ba ito ng chemotherapy at radiation therapy? At ika-apat, ano ang mga posibleng side effects ng radioactive iodine therapy? Una nating sagutin, bakit kailangan ng radioactive iodine therapy? Ang cancer, kagaya ng thyroid cancer, ay nagagamot sa pamamagitan ng operasyon. Kapag inoperahan, tinatanggal ang mga cancer cells at ang mga cancer tissues. Subalit, hindi lahat ay maaaring makita ng mata ng ating mga galing na siruhano. Maaaring magkaroon pa rin ng natitirang mga cells, potensyal na dumami, at magbalik ang tinatawag na thyroid cancer. Kung kaya't meron tayong tinatawag na adjuvant therapy o isa pang layer ng gamutan para talagang mapababa ang tsansa ng pagbabalik ng thyroid cancer. Sa thyroid cancer, hindi ito chemotherapy, hindi rin ito radiation therapy. Ito ay tinatawag na radioactive iodine therapy. Lahat ba ng thyroid cancer ay kailangan nito? Hindi. Merong apat na uri ng thyroid cancer. At sa apat na uri nito, ang gumagamit lamang ng radioactive iodine therapy ay ang tinatawag na papillary cancer at ang follicular cancer of the thyroid. Ang dalawa, ang medullary thyroid cancer at anaplastic thyroid cancer ay hindi ginagamitan ng radioactive iodine therapy. Dahil sinasabing ang differentiated thyroid cancer cells lamang ng papillary at follicular cells or follicular cancer cells ang maaaring tumanggap ng radioactive iodine therapy kung saan ito ay magiging epektibo. Pareho ba ang chemotherapy at radiation therapy? Ito po ay naiiba. Ang chemotherapy ay gamot na maaaring nilalagay sa suwero o kaya naman nasa forma ng tableta at iniinom ng pasyente. Ang radiation therapy naman ay isang uri ng paggagamot sa cancer kung saan may radiation na lumalabas sa makina o aparato at tinutunaw ang mga posibleng cancer cells. Ang radioactive iodine therapy ay ibang klase. Ito ay iniinom sa pamamagitan ng likido o capsule na format at ito ay na-absorb ng pasyente at ang radioactive iodine ay pupunta sa thyroid tissues o thyroid cells. Ang mga thyroid cancer cells ay aakalaing natural na iodine ito, ngunit hindi nila alam unti-unting tutunawin ang mga cells na ito. At sa kabuuan, bababa ang tiyansa na mauulit pa ang thyroid cancer. Ano ang mga side effects nito? Depende sa dosage ng radioactive iodine therapy. Kung sinasabing high dose ang radioactive iodine therapy, kagaya ng mga ginagamit sa thyroid cancer, maaaring magkaroon ng pansamantalang panunuyo ng laway, pananakit ng parotid gland area sa gawing aking hinahawakan. Sa kabuuan, walang masyadong side effect ang radioactive iodine therapy. Marami nagtatanong kung nakaka-cancer daw ba ito o nakakapagdulot ng ibang uri ng cancer. Ngunit ang katotohanan ay napakaliit lamang ng tiyansa o ng pagkakataon na magdulot ito ng ibang uri ng cancer. At kadalasan, masyadong mataas na dosage ang kailangang ibigay sa pasyente para magkaroon ng maliit na tsansang magkaroon ng cancer ito. Sa clinical practice, hindi natin binibigyan ang mga pasyente ng higit sa total of 600 millicurie na radioactive iodine dahil karamihan naman sa kanila ay gumagaling sa 50 to 150 millicuries lamang. Kung kaya't pag sinabi sa inyo na mag-radioactive iodine therapy kayo ng inyong endocrinologist para mapababa ang tsansa ng pagbabalik ng thyroid cancer o mapagaling ito, ito ay napakagandang oportunidad para gumaling ang inyong sakit. Para naman po sa mga pasyente na may hyperthyroidism, mababang dosage lamang ang kailangan ninyo at hindi nyo dapat intindihin ang mga side effects na nabanggit ko kanina. Maraming salamat po, paki-like po ang aming video at mag-subscribe sa aming channel.